Good PA mga kamaster, mga kamaster. Ito na naman tayo sa bagong video, bagong vlog. So ngayong hapon na ito mga kamaster, patungo kami sa Panlo o Pangilaw. So may mga kasama ko, si Master Dodske, Master Vincent, Master Batman! Mga kamaster, ako pala si Master Batman. Mahuli kami ng alimasag. Let's go! So mga kamaster, pupunta na naman kami sa area, sa dagat, sa Dalampasigan. Ayun mga kamaster, yun. So ngayong hapon na to mga kamaster, kami magpanulo o Pangilaw. So kamaster, Cebu City to, sa kabila Cebu City. Ito mga kamaster, from Cordoba. Yun. Okay, guys. Yun, oh. Ayun, si Master Dodoy may nakikita. Ano yan, Master Dodoy? Ayun, alimasag. Oh, ganyan ang paghuli ng master, oh. Ayo. Yun. Oh. Isda mga master, oh. Yun. Huli kay Dodoy. Oh. Master Batman. Okay. So, mga master, no, ito na, oh. So, nandito kami sa sa Dalampasigan. So dito sa amin ng kamaster, maraming mga iba-ibang mga laman dagat, limasag, mayroong sayan, at saka iba-ibang klase ng mga isda. Yun, si Master Dodoy. Master Dodoy. Master Batman. Yun, si Master Dodoy may nakikita naman. Ano yan, Master Dodoy? Limasag. Limasag. Sana all. Yun, kinuha ni Master Dodoy, yung alimasag, yun, Master Dodoy, ayun. Oh, alimasag. Huli. Ayun, yun mga master, lagay mo sa sa balde, Master Dodske.
Yun, yun. Oh. So, patingin sa ano, sa huli natin, Master Dudski. Oh, ayun oh. Update natin sa ano, huli. Okay. Yun, alimasag ulit oh. Ganyan lang pag huli ka ng mga master oh. Huli. Alimasag. Okay, Master Dudoy. Ito pa mga master oh. Oh, tingnan nyo oh. Ang alimasag oh. Oh. Oh, no. Oh, ganyan lang pag huli oh. Oh, ayun. Oh. Oh. Laki yan na Master Dudoy. Yun. Kita na ulit si Master Dudoy. Ayun oh, mga master oh. Oh. Yo. Sana all. Baba mo master. Ito oh. Oh. Alimasag na green. Kita ulit si ano Master Dudoy. Oh, ito ka master oh. Iya ano. Ano? Ito alimasag oh. No. Oh. Galing talaga si Master Dudoy mga kamaster oh. Oh mga kamaster oh, ito yung ahas sa dagat oh. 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 Ayun oh, kamaster oh. Tawag ito sa amin mga kamaster, tangkig oh. Yun. Yun o mga kamastero, limanag. Tingnan mo Master Dudoy. Paano ba to? Liwag yung bato. Yun, may nanahuli si Master Dudoy. Ano yan Master Dudoy? You know? Nukos. Ayun. Master Dudoy. Yun. Ano yan Master Dudoy? Limasag. Ayun oh. Oh. Okay. Ano Master oh? Oh. So mga master oh, ito na. Ay nakikita na si Master Dudski. Yun. Isda guys bato, kinakuha ang bato. Pastilan doy. Yun o, mga master o, ito yung huling
Ito na mga kamaster sa yun ang mga kamaster oh. Ayun, mga limasag isda. Kamaster doon sige. Oh. Ayun mga kamaster oh. Sa muli lang mga kamaster.